it's me Daisy and welcome back to my channel. In today's video, I'm gonna do a summer clothing try-on haul which I bought from an Instagram store called Wear.Lemon. So they have a lot of cute summer dresses there which you can buy. So I'll put the link in the description box below. And yeah, so in this video guys, I will just talk in Bisaya. So if you're not a Bisaya, I'll try my best to put a subtitle guys for you. By the way guys, this cute little dresses are sponsored by one of my subscriber from US. I'm really lucky to have a subscriber even though that I'm just starting. She enjoyed one of my video with Sherwin L'Oreal. So thank you kayo Jai. So I think I bought 9 pieces. So yeah, I'll start. Muna siya akong first piece guys. It's a cute dress, white dress with a sunflower na print. So dili siya katong sunflower bitaw na murag alien na natong trending sa Facebook. Then cute kayo siya kay na siya kanang kuan dire higot-higot sa front. And then na siya small hole dire. Makita imong tiyan and then cute diba? Cute. So dapat jay magdayet na ta jay kay para atong matiyan dira jay makita man siya. Pero pwede na maghapon ni siya masuot sa mga chubbies that you sexy there guys. Diba guys? So ano siya? Ayan, cute kayo yung print. Ang yung quality guys is, yung tela is nipis siya, which is okay lang sad kay, diba? Beach dress ba siya? So, dapat dili siya baga para tsada siya sa beach. So manto siya ang first. Next is this red long dress here. Here it is. Ayan. So long kayo siya. Dili kayo ni mo maklaro dire, ma-appreciate dire, pero sa akong try on haul, nice siya. And then I like the tela kay mura siya silky phone. And then ang ihang shoulder dire kay na siya lace ana lace. Then sa pikas pod, and then long kayo siya murag padung hapit na siya dire sa sa may bagsak na siya dapit. Ayan, then makuha siya nimo mahigot siya nimo sa luyo. So mo ni siya ang second. Next is kani sa tanan guys, mo gini akong pinaka-favorite. Ayan, so cute kayo siya as in bralette siya nya imo siya ihigot sa front dere, higot siya nimo dere, and then dere kay stretchable siya sa luyo, stretch siya. Then it's a creamy white and then yung print na siya mga rose man siguro ni ambot din siya na flower, ambot lang siya muna siya cute kayo siya. Then yung pares kay kani pants siya na taas kayong slit na pwede siya mahimong sayal gani diba? Ayan, cute kayo siya, pwede siya good pang beach, nindot good siya kayo siya pang beach. Muna siya akong maisuot siguro igborakay nako. So makitaan good ko ni mana na magsig wear na dress. Ayan, so next is this yellow plain dress. So same siya sa sa kato isa na diri hapon sa front, murag obsessed kay ko no og kanang mga lace, mga ribbon sa front and then spaghetti siya, and then diri napod siya kita diri sa tiyan kay summer dress niya joy yan ang likod niya kay mas stretchable siya then nindot siya kay nasa siya cute na mga buttons diri murag yung detail nice siya. So pwede sad ni siya pang kuan sa siguro church. Yan mo lang blazer ran, diba? Pwede na siya. Next is kani rustic na orange na crop top with the short kani ang iha na rin front kay botones no? So mo ni siya cute kay na siya pag isulot guys and then yung pares kay short siya na siya ang yung zipper nasa likod, and then ihang diri murag nasa siya belt cute kayo siya tanawon.
Yan na siya bulsa, which is really awesome. Kay para na kay mabutang sa mga sinsiyo dira. Sige. So next is this one. It's a romper na maroon. Ayan. Hala. So mura siya o kuan diri off shoulder diri. Ana. Yeah. Nindot yung tela. But unsa ni siya pag-describe na tela, basta kuan siya, bagaon siya na tela. Ana. And then ang iyahang diri sa front, mo lang di ako di ganahan kay para makita bitaw imong tiyan o imong you touch dira jay. Ana. So dapat abot lang unsa ni siya paggamit. Dapat siguro dako kag you touch no kay para kuan di kayo halata ba na makita dira mo pa-show kanya wala you touch jay. So, di good ba siya? Sige, muna na siya. Napadere, ay yellow, kani. Medyo dako ni siya nako. Kani, nindot unta siya. Nindot siya sa picture, sa Instagram, pero pag suot na ko kay Morag, ambot lang. Ako na lang gani siya gi-alperilan sa likod kay para Morag siya fit. Morag dako lagi siya dako. By the way, kani siya kung mga ipang pili is are all small in size. Yung sizes kay small to medium. Ayan. Ayan. Then iyang shoulder dire kay higot-higot siya. So dapat imo gid na siya dublehon kay basin niya matanggal niya mag wardrobe malfunction na ta ani. Ana. Diba? Cute siya. Nipis kayo sad siya. So dapat ka na kuan ka ani mag sapaw kog short nipis po. And then kani next is this one piece na pants siya with ang likod ay niya siya. Ang likod niya is higot-higot. Higot niya ang front niya kay cute siya. So, mura siya, pwede siya pang formal pod. Kumuotan ka og party, mga beach party, pwede na siya. O yan, pwede sa mura, nindot siya isuot sa mag-travel, bitaw ka, sa ka nang mag-photoshoot ka dira, pwede na siya yung gamitin. And then, next is this. Kani, mura siya o crop top pod siya na style. Nasa siya sleeve, like that. Nasa, nindot iyang print, it's a blue. Ang iyang print kay mura siya na white na pattern bitaw. And then, iyang pares is kani. Long skirt siya niya. Nasa slit dire. Okay. So, manala siya. And then last is this. Mura siya formal na Korean style na ambot. So, muna siya ihang top, yung bottom is a short, and then pwede siya mabutang og kani. Ana. So kung isuot ni siya, mura na siya ginani. So nindot siya na siya bulsa-bulsa diri. Ayan. So mura to siya tanan, guys. So if you want to try some, you may contact their Instagram account. Dili ni siya sponsor sa Katuna store, which is sponsor ni siya from one of my subscriber. Pero dili siya ganahan na magpa-mention. She's very humble gid kayo. And then karon kay na friend na bitaw may murag nindot siya ba na dili na lang siya sa subscriber gani. Na friend na siya nako mag-message me saying hi and hello every now and then. Kumusta dira? Thankful kayo ko na naka kuan bitaw ko og follower na very generous, as in share good siya. And then this is kami na ni Sherlyn yung sponsoran ani. So mo to siya na ako sa gitagaan si Sherlyn og og mga kanang dress. Si Sherlyn pa nang nagpili sa iyahan niya kani kay ako ni siya gipili tanan. Ayan. So I think mura to siya. So I hope you enjoyed this video, guys. If you do, please give a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't done yet. And
guys. I also do travel, guys, if you're into travel, food, and adventure. So please hit the like and the subscribe button, guys. It's just one click. So I hope na i-subscribe ko ninyo, and then support lang ta sa inyong mga Bisaya. So proud kayo ng mga Bisaya, no? So adyo lang gyud ta, laban lang gyud dry og mga jong, no? Sige. So ako natapuson akong video dire, and then I'll see you guys on my next video. Thank you guys for watching. Bye guys.